Hello mga amigo, welcome back sa ating channel. Ito mga amigo, biyahe na naman tayo. Nautusan tayo pumunta sa Department of Labor and Employment sa Intramuros, Manila. At magdi-deliver at pipick up tayo ng mga dokumento pag na galing sa opisina at papunta sa opisina. Yan na dalawa ang ating trabaho sa ngayon sa field tayo ngayon at medyo maaga-aga pa naman at siguro before lunch ay nakabalik na tayo nito sa ating opisina. Ganyan talaga buhay driver sa kalsada, kailangan ka makipagbardagulan o kaya makipaggulangan sa kalsada. Pero medyo may pribilehiyo tayo bilang isang alam nyo na iba yung plate number natin, kaya may pribilehiyo tayo sa kalsada. Huwag nating aabusuhin. Ayan, mega love shoutout po sa mga amigo nating mga drivers at mga riders, at mega love shoutout po sa inyong lahat. Ganun din po, mega love shoutout po sa ating mga kaibigang OFW, sa mga silent viewers po natin. Mega love shoutout po sa inyo at maraming salamat sa patuloy na pagsuporta ninyo sa ating channel. Ayan at mga amigo, at ingat-ingat po tayo sa lahat ng oras ng ating pagbabiyahe o pag-ride sa kalsada. Yan, tuloy-tuloy lang po ito. At hanggat may kalsada po, tuloy-tuloy po ang ating pagbablog. Wala po itong edit-edit, wala pong putol-putol, at hindi po natin siya pwedeng dagdagan at hindi pwedeng bawasan. Kung ano po yung nakita natin sa camera, yun na lang po. Yun po ang ating tunay na pagbablog. At mega love shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po mga amigo, at tuloy-tuloy po tayo. Samahan niyo po kami sa ating pagbabiyahe o pagta-travel papunta ng Intramuros, Manila. Location po natin ay Makati City sa ngayon. Tuloy-tuloy po tayo. Ayan kaibigan, at biyahe muna tayo at patuloy po kayong makinig sa ating Christmas instrument song. Ayan, Christmas na naman, at ayan, nauna na akong bumati sa inyong Merry Christmas po sa inyong lahat.
at maraming salamat po sa inyong pagsusubaybay o panonood ng ating mga videos. Sana wag niyo i-skip ang ads. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe ko po. Maraming salamat po. Bye-bye!